kengawus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marong, ibiyem mo ingke kang lunas, panalangin mo ke king Dios, ting sablang pisang manampong ding bisitas, ake kang delawan o Virhen na maslag, ding hanggang memalen, bigdala mong lamak, metulalang dakal, ke kapasalamat, kasalpan tayanan, miyunlad, milaplap, ing pamikalukot, akadli nagana. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekengawus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marong, ibiyem mo ingke kang lunas, panalangin mo ke king Dios. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekengawus, iligtas mo ket ikabus, king sablang tukso at marong, ibiyem mo ingke kang lunas, panalangin mo ke king Dios. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabengin ng Diyos po, kaya kayo nga ninipuy, Kuya Marvin at makayantabe kayo pamurin po king DWBL 91.9 Bright FM, ng radio station ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamong season 2 episode 16 ng programa ng Archdiocesan Council of the Laity ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga. Ing Like Ko, Love Ka, programang makiramdam at magparamdam. Abayan nyo kami po king metong oras sa kwentuhan patungkol karyang miyayaliwang pigagap at kayo san daring kapatad tamong like ko o ring san tamong kalike ko. Ayan po, maya pabengin na karyang kakatamong FB viewer nung akakitya po yung kakatamong frame ngeni. Jumpak ang theater, yan. Medyo dakal tamo po ngeni Pero bayo ko po, bayo tayo po isundo pakilala tala pa mo po rin kakatamong kayabing ngeni king kakatamong studio. Magpakilala po muna yung kakanakong co-host, si Big Brother. Big Brother! Maya, pa oras po kaya kayo nga. Maya, magandang hapon po, gabi sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas, Boy Scouts of the Philippines. Wapin. Hindi siya Boy Scout of Pampanga. Hahawan Okay. Dapat Tagalog. Tagalog, English. Pero English. sama ng Kapampangan, translate sige. na lang natin. Oo, sige. Pero bago natin ipakilala ang mga bisita natin ngayong gabi, babatiin ko muna ang aking paboritong ninong. Ninong Banjo, kasama po ng kanyang mga Alacanyans, yan. Ninong ng Bayan. Ninong ng Bayan, yan. Ako na po ang nagbibigay ng
titulo, Ninong ng Bayan, si Ninong Banjo. At syempre po ang aming parish priest sa Santa Ana, Maya Pauras po among Ray Cruz. Kong James? May paoras po, rin pong kaparokyano ko King Angeles City, King Holy Rosary Parish, tsaka po rin ka-council ko po King Angeles. Yun. Then kaya beta siguro makapagpakilala na lang tunggal-tunggal na. Magsisimula po tayo sa pinakabata. Sige Pinakabata. po, pakihawakan ng mic. Sige po, Sige. pakilala ka lang, anong pangalan mo, anong school, at anong sabi mo kanina? Ano mo sa scouting? Anong Role. role? Sige. Hello, my name is Lino Sebastian C. Soriano, Scout, Macapagal Village Elementary School, Okay. Mabalacat City. Wow. Yan, at syempre, From Mabalacat. kung napapansin nyo po, no, si Scout Basti ay ilang taon ka na, nak? 10 years old po. 10 years old, Wow. kaya nandito ang kanyang nanay. Yeah. Pwede po bang magpakita ang nanay niya sa frame? At bumati lang ng hi, hello sa mga kasama natin. Paira mo yung mic ni Mama. Hello po sa lahat ng Yan. viewers. Showbiz na rin si mama niyan. Artista na po siya. Artista na siya. Sige, yung kasunod naman niya, si Kuya. Kuya, ikaw. Hello everyone. My name is Gio Carlo Batas. I'm from Becoran National High School. My current role in the scouting is the Outfit 63 Senior Crew Leader. Nandyan din sige. ang- At nandyan din ang kanyang nanay. Yes Pakita po po. si Mama. At mag-hi, hello po kayo sa radyo. Hello po, mapagpalang hapon po sa atin lahat sa nanonood po sa FB Live at nakikinig po sa radyo. Yun. Wow, pwede ng co-host si Oo. Mother. Mukhang sa susunod ang i-invite natin ang mga magulang ng mga scouters. Yan. Co-host, no? Hindi, talagang bisita sila Bisita, sa susunod. sige, Ayan. sige. At syempre ang ating kuya. Kuya Sa Robert. mga- Hello po, good evening. I am Dave Pasamonte, Rover Scout po and alumni ng Angeles City Council po. alumni. Ng Sige, mamaya ko na Sige. busisiin yung mga titulong yan. Sige. O si ate naman. Good evening po. I'm Scout Samantha S. Enriquez from Angeles University Foundation po and from Angeles City Council po. And I'm currently outdoorsman na po. outdoorsman. Eagle na. Ah, Ito na, Eagle natin. Eagle. Good evening po. I am Eagle Scout Lister John Taguba from Angeles University Foundation and your former Council Scout representative. And yun lang po. Oh. Tapos we also have si Ma'am Alice. Ma'am Alice, sige po. Ayan po. Sabi ko na sa inyo, jump pack kami dito. Good morning po. Kasi po sa scouting, it's always good morning. Good morning po sa lahat ng nanonood at nag-aantabay sa programang ito para sa scouting movement po. Thank you po. Okay. Siya po yung Council Scout Executive ng Pampanga. Oh. Ibig sabihin siya na yung pinakamataas sa Pampanga na. Opo. Of course, kasama rin po niya yung council chairman nila. Okay. Si Sir Rolly Calma. So kung sasama ako sa Pampanga group, pwede ko siyang maging backer. Ganun. Pwede bang backer? Kadikit. Kadikit. Bakit? Sige. Bagay kung sa Hindi likod. palakasan. Okay. Hindi kailangan maging palakasan. Dapat shoulder to shoulder, kadikit. No? Oo. Back to back. Oo. Okay. At syempre po ka rin pong bisang magkiabi ka rin kakatamang kwentuhan. Ating pong greetings. So kaya naman po ating buring ipayabot. Mag-text kayo po ka rin kakatamang text line numbers. Para ka rin Globe subscriber 0915-954-1303. Karing Smart subscribers 0918-351-8282. At karing ating naman pong Sun Cellular 0942-357-4268. Con James, sa mga nanood nakatang antabayanan naman keng Facebook. Sa Facebook po, basically at YouTube, basically you'll just search for ASF Radio Station 91.9 FM sa YouTube. Tapos po sa Facebook, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. So ibig sabihin na tinta na pong YouTube channel ne. So karen pong mga kapanalbe keng Facebook, pwede yung kaya pong antabayanan keng kakatamong YouTube. So i-promote tayo po ne, baka nita dakala pong maging subscribers na ning kaya katamong YouTube channel. Okay.
At kanyang ating Twitter, username at radio_ASF at king Instagram naman po at ASF Radio. Sana po karamyaya liwang platforms na idala tayo po ing mensahe na ni nga pong Ginoo. Nano ka man, no ka rin ka man, antabayanan nyo kaya po sana. Ban kanita, mas dakala pa po rin kaya katamong maging kakaluguran kalay ko. Okay, so bago tayo po umpisan ng kaya katamong episode ngayon Bengi, or bago natin simulan ang episode Yung natin formal ngayon, na ano. yeah. Bago natin mabuksan ang ating programa ngayong gabi, inaanyayahan ko ang ating Big Brother Scouter. Yan. Hindi ko na alam kung anong itatawag ko sa iyo. Para pangmunuan tayo sa ating pambungad na panalangin. Okay, sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ama naming mahabagin at mapagmahal, patawad po sa aming mga kahinaan at pagkukulang. Salamat po sa biyaya ng paglilingkod sa media. May pabatid nawa namin sa mga taong pwedeng marating ng aming programa ang mensahe ng pag-asa at biyaya. Sa anumang kalagayan nila sa pamilya man, komunidad, lipunan. Mangusap ka sa amin, samahan mo kami, mahal naming Panginoon, upang sa pamamagitan ng programang ito, may bunyag mo ang kahulugan ng mga nakikita at di nakikitang katotohanan sa buhay. Basbasan mo ang gabing ito upang tumago sa aming puso't isip ang bawat hibla ng aming karanasan tatalakayin. Gamitin mo ang host, ang mga resource persons, mga guest, technical people na sangkot ngayong oras na ito upang may pahayag at may palaganap mo sa amin ang katotohanan ng mabuting balita bilang gabay namin upang tupdin ang bawat hamon ng buhay na naaayon sa iyong kalooban. Mahal naming Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Anak at Espiritu Santo. Amen. So ngayon pong oras ay nini, marami na po ang maantabay sa atin sa Facebook, kasama si Armen Quizon Villanueva, Ryan Cayetano Yaya, Mark Capulong, Ivy Rose Calison, Jean Agustin, Lizelle Ann Villanueva, Karen Batas, Jul Ann Alfonso Hasan, Kuya Eman, yan, kaklasike po yan, Evalas Rica, Rain Ember Paglangke, Rodolfo S. Santos Jr., Choy Lagyo ko ka rin. At saka po si Jose Pagyo. Yan. Kong John, yeah. Tsaka si Ryan Valencia, Liz Dayrit, Agnes Guevara, John Mark Espino. Parang kakilala nila. Atina po pala may comment kaya katamon sabi ng Agnes Guevara, good afternoon po. At sabi ng mga Rodolfo S. Santos, happy Scouting Month. Scouting Month namin, October. Okay. Si Karen Bata, sabi na, hi Kuya Gio. Sino si Kuya Gio? Uy, sikat! Sino si Karen? Karen, mag-uusap tayo mamaya, ha? Si Cory Magbuhat Barbon. Hello po. Yan, sabi wow. Niya. Okay, so may fans na tayo dito. Naku, parang hindi scouting pag-uusapan natin dito. Love life. Nandiyan si Mother. Yun lang. Yun lang. So bago po natin buksan ng ating episode, no, isang pagbabalik tanaw lang po sa last episode natin. Nung nakaraan po, napag-usapan ng radyo, ang Lycolab ka ay ang the Feast of Lanabal. Ang pinag-usapan natin yung Lanabal ng Angeles at Bacolor. At isang napaka mabungang episode kasi ako mismo, no, hindi ko alam bakit tinawag siyang Lanabal. So, at least nagkaroon ako ng idea kung ano yung Lanabal at bakit dalawa ang Lanabal sa Pampanga at magkaiba ang kanilang fiesta. May fiestang November 20, third Sunday of November. Tapos yung sa Angeles, second Sunday of October. Bakit daw magkalayo sila? So, may mga sinabi silang mga rason at I think mga valid reason naman sila. Reason. Ang isang highlight doon ay yung naitaguyo or nagsimula ang mga bayan sa isang paniniwala kay Lanabal. I think yung sa Angeles mismo. No? Kasi parang naging founder sa Angeles ay yung mga Miranda. So ang nangyari doon, dinala nila ang Lanabal doon tapos yun ang inikot nila nung parang nililinis nila yung
Colyat, sabi nila. Hindi ko... The first name ng Angeles. city ng Angeles is Colyat. Nung Okay. ano pa lang siya, municipality. Ah. Actually, baryo siya ng San Fernando Oh. during that time. Paano siya naging Angeles? I think it was named after the founder. Okay. Sina Angeles. No, but Okay. but basically, ang key takeaway ko during that last episode is that it was rooted from La Naval de Manila. Yes. So I think because of the faith, no, kaya hindi nila nasasabay sa La Naval de Manila before. Yung sa Kasi- Bacolor. Sa Bacolor and even Angeles before, di ba? Okay. Kasi they still travel to Manila. Yes, And yes. then eventually they put it in Pampanga, dinala sa Pampanga para maging kabahagi because siguro of age. Siguro. Anyway, Age. parang ang ginagawa nila ay parang iigib sila ng tubig sa Manila para ito yung bubuhos nila. Parang pananampalatayang ganun. Pananampalataya. Okay. And you know naman Pampanga is very motherly Yes. with the Holy Mother. Ay, No? di yalata. Puro nanay ang kasama natin. Oo nga eh. Oo nga. But nonetheless, ang mga tatay naman daw lagi lang silang nasa backstage para nakikita nilang pareho ang nanay at ang anak nila. Oo nga. Alright. Para si San Jose. Wala daw siyang linya sa Biblia kaya backstage lang siya palagi. Mm-mm. Okay, so maraming salamat po sa mga umantabay sa amin last Saturday at sana po ngayong araw na to, ngayong gabing ito, antabayanan niyo po kami dahil ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay palaging handa. So maghanda na po kayo sa aming pagbabalik. Huwag po kayong aalis dahil ito ang programang nakikinig at nagpaparamdam. Big Brother. Like ko, love ka. Makisan metong tamu king kapag masusyan king October 16 ning banuang kasalungsungan. Ing kadwampulot siyam ng Domingo ning karaniwan a panawon. Iti mitalagaya antimong Sunday for Cultures. Abayan taya ing banal a kapulungan keti Pilipinas. King pamamye ulaga karing kultura a mamya kasaupan king panyulong nagkakatamong pamibiyebe ang timong Pilipino. Iti, metong yan namang kapanyusan para karing sabla, ban papanatilyang mabye at sesen ring mangaya pakulturang ating tamo. Itas tamo in panalangin ni kapasalamatan king Diyos para king kalang ning kultura king kakatamong pamibiyebe. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayabe yung magmasusi ing October 16, Sunday for Cultures. Naning 1 million children praying the rosary for peace and unity in the world. Iti, metong yung pamangadi ay numpisan ng grupong Aid to the Church in Need, banpias lagan yung masala yung kasalpantayanan, kapamilatan na ning upay ning panalangin. Metong yung pang meto yatong pamangadi, nung nukalan kaganakan, ingamano ning Nuana Virgen ning Fatima, ay yung pamangadi king Rosario, kambening pamanugali daring anak at pamagtiwala. Magiyang dala ning pamagbayan na ning yato, pansamputan ning karawakan at magdalang kapayapan. Metong muna mang inspirasyon kaniting pamangadi, ilapin ring amano ng San Padre Pio, nung ating metong amilyong anak ang mga diking Rosario, magpayo ya inyato. Nabayan nyo kepo, king pamangadi, ikaming anak king daratang October 18, Aldo Martis, alas 9 ning abak, para king pamisan metong at kapayapan, ning mabilog ayato. King pamanantabe na ning Nuana Virgen Maria at San Jose. Iting pamagrosaryo, itawan niya naman para king pangayampat ng COVID-19 at para king pamisan metong at kapayapan. King kiyakatamong yato, lalo na king Ukraine, king Middle East, Nigeria at Sahel region ng Africa. Kaya king kiyakatamong radio, in special coverage para kaniti. Magumpisa yung alas 8:30 ng abak, baliktan taya in kasalisayan na niting pamagrosaryo. Makiramdam kayo po, king Radyo Tamo, manalbeking Facebook live streaming king page Tamo, at makisan metong Tamo king live pamagrosaryo, king Mebang Gita Aldo. Apanimunan da ring grade school pupils ng University of the Assumption, king syudad ni San Fernando, Pampanga.
ng radyo ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, makasan metong in 1 million children praying the rosary for unity and peace, king Banwang Iti. Magbalik po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At kaya ako pa mo rin po ngening bengin Aroy ako memorize lagyo. Deng Scouters da po, kaya King Pampanga at King Angeles. Sa panimunan da po rin kakatamong kayabe. At abe tayo po Big Brother karetang Scouters areta. Okay. So, baying sablan Kong James, nano ya kaya yung maging pwede tampi sa sabihin niya, o bakit ngening bulan na iti kaya kayo may misita king kakatamong radyo? Nano ya po yung pag-celebran nyo ngening bulan na iti? Okay, the month of October, so of course, sa Santa Iglesia, we are celebrating the month of the Holy Rosary. Yes. But for Scouting, we're also celebrating the Scouting month. Okay, so Scouting. It's one way of promoting Scouting so that our listeners mas maintindihan po nila, hindi lang kami nagka-camping, hindi lang kami. Kaya po ang title natin ngayon, sa ngalan ng aking dangal, ang paglilingkod sa Diyos at bayan, sa kapwa at sarili. It's all about service. Po. So, and Scouting is deeply rooted in the faithfulness to God and of course our being loyal to our country. Okay, so isang napakagandang paano to? Advocacy pala ang isang scout. Pero para maintindihan lang po ng ating mga listeners, no? Ano ba talaga yung scouting at ano yung benepisyo natin sa pagsali natin dito? Pwede kayang masagot ng ating mga guests dito, no? Oh, si Samantha, parang excited sumagot Sam. I-shoutout natin mamaya ang mga St. Matthew. Sige, ikaw. Sinend mo ba sa kanila? Sige na. Sa tingin ko po yung naging benefit ng Scouting sa akin is nag-gain po ako ng maraming knowledge about being independent. Nagkaroon po ako ng confidence magsalita sa harap po ng maraming tao since like leadership po talaga yung tinuturo and pati na rin po sa survival, marami na po ako natutunan. Si yung iba yung suot. Mamaya tatanong ko yan, bakit iba yung suot nyo? Ikaw kuya, bakit ka sumali sa Scouting at anong beneficio nito sa'yo? Kagaya po na sinabi ni Ma'am Sam na about sa leadership siya, and since 2002 I think scout na po ako, and ayun yung na-promote po yung yung leadership and yung confidence. Okay. So sa mga bata naman, no, dito tayo sa bandang kaliwa natin. Si Basti, excited ako makinig. Bakit ka sumama sa Boy Scout, nak? Kasi po, masaya ang scouting. Marami po ako matututunan. At madami rin po akong naging kaibigan. Okay, so Na tinuturuan po kaming maging makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa. Imaginein mo, sa murang edad, no? Yun na yung parang maitatinim sa puso ng bata na ikaw dapat ay maging makadiyos. Napakahalaga talaga na maging makadiyos ka, makakalikasan kasi during this time, no, yung climate change ang isa sa malaking issue natin. So, parang sa edad ni Basti, parang naitatanim na sa puso. Alam mo, nung one time may regional jamboree kami sa Central Luzon. And then yung meron mga kasing age niya, even younger, you'll be impressed how they speak, no, about yung self-confidence nila on the scouting. I think yung leadership, they just don't learn it sa school but also in their extracurricular. Si Gio? I joined the Scouting because gusto kong ma-improve ang aking leadership skills, outdoor skills, and para tumas pang aking confidence. Also, I really like to help people at all times. Yung kid doon, outdoors, hindi lagi dito. Oo nga, no? You see? Oo, tama. Kasi, diba? Sige, mamaya may sundot ako doon. Pero siyempre magsasalita mo na si Eagle Scout.
Ang naging benefit po sa akin ng scouting is, ayun po, gaya po ng nasabi ng lahat, tumaas lahat po yung self-confidence ko dahil po dati talagang takot po talaga ako magsalita sa harap eh. Talaga pong nanginginig po ako. Pero ngayon po, nahubog na po ako ng scouting na, ayun po, kaya ko pong mag-lead ng mga kapwa ko, scouts at mga mas bata pa or even mas matanda pa sa akin para po gawin yung isang project na gusto naming ma-provide sa community namin. Yun lang po. Shy type din ako nun. Actually, iniisip ko nga, anong part kaya ng buhay ko naging shy type? Then, nung medyo kaedad nila tayo, medyo shy type pa tayo nung mga panahon na yun. But nonetheless, no, yun yung isa sa mga nakikita kong benefit ngayon no, ng pagiging scouting ninyo na nakaka-boost nga talaga siya. Parang doon sa punto ng buhay ng mga kabataan natin na parang panahon na talagang may hihiya sila, doon natin itatim. At gusto ko yung sinabi mo kanina, no? Imbes na nasa telepono sila at naglalaro, nasa labas sila at halubilo. Hindi lang sa mga ibang tao, kundi pati na rin sa kalikasan, I think. Hindi, ang sundot ko kanina is, isa kasi sa mga sinabi ni Doc Enriquez dati sa show din natin dito na ang para malaman mo daw that you are spiritually healthy, kasama pala yon yung able to solve problem. So kung wala sila sa labas, hindi nila mararanasan yung parang simpleng pagtali lang, it's solving a problem na. It's a problem, paano ko itatali ito? Pag hindi daw natin hinayaan yung mga anak natin to face different problems, even though small problems lang sila sa buhay nila, no? Parang hindi nila kakayanin yung mas mahigit pang problem kung hindi sila nagsimula sa maliliit. So I think yung sinabi nung mga chikiting natin dito na scouters yung able to solve problems, no? Sabi niya, parang makikikalika, parang lalayo ka sa technology, makihalubilo ka sa kalikasan, something like that. Yes. Napakaganda na, no? Gano'n na sila katagal sa scouting? Ikaw, gusto ko magsimula sa iyo. Ako since my first grade. Grade 1? Grade 1. Cub Scout. Tapos naging Boy Scout, grade 4. And then Service Scout pantawag namin nun. First year. Hanggang inabot ko tong Eagle, which we call it doon Scout Citizen. So since grade 1, you just compute it. Wag na. Mahina ako sa arithmetic ba? Mayari tayo dito. But nonetheless, naalala ko na nung Cub Scout ako. Di ba may panunumpahan ng Cub Scout? Grade 1 ako nun. Ako yung nag-lead. Tapos, nung humarap ako sa mic, first time ko mag-mic, nakalimutan ko. Ang ni-recite ko yung sa Girl Scout. But nonetheless, no, naalala ko na nga, bigla ko naalala sa buhay ko yun. Isang katanungan dito is, gaano ka-important, kanina nyo pa kasi binabanggit yung about sa dangal. Gaano ka-importante ang dangal ng isang scout? Eagle. Masimula tayo kay Eagle. Importante po yung dangal ng scout, no, sa lahat ng scout kasi yun po yung parang identity natin as scouts na meron po tayong integrity sa ating in our honor. And yung mga service po na ginagawa natin is dapat nanggagaling po sa puso natin. And lahat po ng mga nasa service natin, natutulungan natin is parang nagiging bukal sa loob natin yung mga natutulong natin. And that integrity po ng ating honor is pumapasok din po doon. So, si Kuya Pasamonte. Ay, Pasamonte ka rin. Dave. Si Dave. Yung sa dangal po, so importante na halimbawa po is yung... Lapit mo yung mic. Yan po. Sige. Ayun po, yung pagtulong po sa labas or sa, di ba, yung may mga, for example lang po yung tumatawid is madami po sa atin sa mga nagdadrive is hindi tumitigil sa pedestrian. As a scout po kasi naging activity din namin yun nung high school, yung pag-assist sa mga pedestrians, lalo na po yung mga senior kasi ang hirap tumawid po sa mga daan po. Ayun. Oo nga, no? Parang isang kultura sa bansa natin. Pag driver ka doon, nakakita ka ng pedestrian, imbis na uminto ka, bilisan mo yung sasakyan. So, I think isa yon sa mga naranasan nyo bilang isang scouter na alam mo na pag pedestrian,
kailangan huminto ka, no? Yeah, to relate that one to honor and dignity, syempre, you cannot give what you do not have. Kung wala kang self-respect, you cannot respect people outside. Hindi mo sila bibigyan ng way, di ba? So yun yung doon, yung point na... Kaninang papunta ako dito, may pasingit pang nagkakantod sa sasakyan namin. Hindi ko siya pinagbigyan kasi sumisingit siya. Hindi, pare-pare. Baka pinakikinggan ka sa radyo niya, na? Yabo siya. Basta hindi, kasi ang sama ng cut niya, kaya naalala ko lang bigla. Kasi, but nonetheless, no, isa nga namang magandang dangal yon sa, parang maitatanim from, I think, nung nagsimula siya, no, parang, para sa kanya, it's just a mere word, pero ngayon it's a reality na sa reality. Mabubuo, no. Napakagandang magsimula nga naman from grade 1, no. Sa mga panahon na to, scouter ka pa rin. At Meron na tayo ngayon, Kid Scout. May Kid Scout pa? Kid Scout na ngayon. Ano naman po yung ginagawa ng Kid Scout? Ganun din, but it's more on the age. Anong so, age yun? Younger than grade 1. Kinder prep. So yung anak ko, pwede mag-Kid Scout? Oo, yun. Register mo sa Pampanga Council. Sa school. Sped siya. Pwede yan? Pwede. Kung hindi pa sila member, anong school ka? Kausapin mo yung school. Santa Ana Elementary School po. Yan. Sige po. Tanong ko kung pwede sila. Sige po. Oh, si ma'am. Oh, yun. Pwede naman. Pwede daw siya. Paano naman nagagampan? Kasi kanina ko pa naririnig yung tungkulin sa Diyos at bayan. Paano na nabibigyan buhay ng isang batang scouter ang kanyang tukulin para sa Diyos at bayan? Gio, paano mo nagagampanan yun, Nak? Nagagampanan po siya sa pagsali po ng mga activities na pwede po akong sumali. Lalo na po activities sa bayan po namin. Mga health project namin, doon po sumasali po kami. Si Basti, maganda no? Sumasama ka sa mga activity ng bayan mo mismo. Ikaw, Basti, ano naman yung mga ginagawa mo para sa, paano yung tungkulin mo para sa Diyos at bayan, Nak? Sige. Nagdadasal po ako araw-araw. At tumutulong po ako sa cleanup drive po. Sa school ng nakaraan election po. Oh. Wow! Nagulat ka doon. Kasi ang hirap kaya magtanggal ng mga ads. Talaga. Nangilabot ako, Brad. Hindi, kasi nagtanggal din kami noon. It's not easy, It's not easy. At may tatanim yun sa puso ng isang bata na after every election, sana ang mga mismong nagsabit, sila yung magtanggal, no? Pero, nonetheless, no? Napakagandang activity nun para sa mga kabataan mismo na kanina naririnig ko, no? Parang dito sa pagiging Boy Scout ko na develop ang leadership skill ko. Parang sana sa susunod na panahon, mga scouters ang makikita ko nakaupo sa Kongreso at sa Senado, no? Para naman may dangal at may dangal at pagmamahal pa rin sila sa bayan, no? But nonetheless, pupunta tayo sa exciting part mamaya. Paano naman ninyo napaglilingkuran ng kapwa? Si pangalan? Sam. Okay. Tulad na lang po ng mga nabanggit po nila. Meron po kasi kaming naging activity po this summer lang po na nagpa-feeding program kami sa mga bata po around Astro sa may SM po. Tapos nagpa-feeding din and nag-donate naman po kami ng old clothes, old toys, and stuff po na para sa mga batang nasa bahay ampunan po. I need to share this one, sige, no? Sige, kasi yung meron silang feeding sa may Astro Park. I think it was Lester who messaged me. Sabi niya, "Sir, kulang pa kami ng, I forgot how much. Ganito." So I told Lester, coordinate with your fellow Eagle Scout, Alumni, Rover Scout Network. Sabi ko, giving you that money is easy. Madali lang to fill that up. So find out. So nag-example ako sa kanya. Siguro kung yung goto ba yun? Yes po. Lugaw. Lenia. Lugaw. So, instead of kumare whole
egg, baka pwedeng para mabawas yung price. Then I told him, Thursday before ng activity, let me know if you still have problem. Thursday, wala akong nakukuha message. Friday, wala pa rin. So ako na nag-message, sabi ko, how's the fund? Sir, okay na. Oh, di ba? Nagawa nila ng paraan, and then I talked doon sa kausap nila, how did they work it out? Tapos, nung pagka-activity, tinanong ko sa kanila, have you learned something from it? Kasi kung I just give that one, I'm not teaching them anything. Yes. But what I am very much impressed with the young scouts now, no, they can give really good proposals, which I should confess. Even in the corporate world, di ko nakita yung mga ganung proposals. How organized they were, ang dami, and they learned that one from scouting. Wow. Pagiging resourceful. Yun. Yes. Parang isa ito na napakagandang magiging character sana ng mga kabataan ngayon. No? Parang isa kasi sa parang inaano ngayon is parang finifeed na lang lahat sa kanila. No? Pero in scouting, matututunan nila kung paano nila hanapin yun. Sabi nga ng mga matatanda, mas mamahalin mo pag pinaghirapan mo. No? At I think yun yung isang magandang character talaga ng mga ma-develop sana sa mga kabataan as young as Basti, no? As young as him. Makikita na natin yung value ng pagiging resourceful at siguro pagkasyahin din kung anong meron ka. No? What you have, you have to be. But syempre, those are kaya nga tinatawag namin may advancement sila. May narinig they go to every stage and then they need to grow. May narinig ako sa iyo kanina, no, yung networking na ginawa nila, hindi yung networking na nagbebenta, no. Pero yung networking na hanapin mo kung kanino ka pwedeng makahingi ng resources at pakita mo yung magandang proposal na hindi ka naman makakahingi kung hindi nila alam kung saan mo siya gagamitin. And I think isa yun na value na naitanim mo sa mga kabataan na to. Na sa pagdating ng panahon, hindi lang sila manghihingi ng walang dahilan. Correct. Yung hihingi ka ng pondo na, sikreto lang tong pondong to. Huwag na natin pag-usapan. Parang ganun. At least may dangal talaga sa proposal. Apolitical kami, ha? Apolitical. Okay. Ano ang ibig sabihin ng tungkulin sa sarili? Ano naman yung tungkulin sa sarili? Dave. Katulad po ng sinabi ni Sir James kanina is what you cannot give what you don't have. Yung self-respect po. Kung wala ka pong ganun kasi hindi mo sila matutulungan. Hindi mo matutulungan sa sarili mo. Hindi mo siya makakita. Tama nga naman yun. No? Sam, baka may gusto kang idagdag. Tama, no, Sam? No? Sam, ano pa? Actually, same lang po. Yung parang dapat alam mo sa sarili mo, dapat sarili mo rin respeto mo po, ganon. Tapos yun nga po, kung ano po yung kaya mong ibigay sa sarili mo, doon mo po mas matututunan paano ibigay sa ibang tao. Ultimately nga naman ganun. Parang it's if you want to give respect, you have to respect first yourself, no? Parang ma-earn mo ang respect kung nakikita nila sa iyo ang salitang respect. Si Sir Gio baka oo nga. Baka si merong Gio. idadagdag. Ito po ang mga mapabuti naming alituntunin na kailangan namin gawin upang ma-improve po ang aming pagkatao. So yung duty to yourself, you also make yourself healthy. No? Kasi kahit gusto kong tumulong, kahit gustong maglingkod sa Diyos, sa bayan, if you're not fit enough, no, how can you act? Diba? So those are the things that we trying to embody. Pero wag mo kong tingnan dahil I don't look so healthy, no? Uy, ang pagiging healthy, hindi mo naman makikita daw sa shape ng katawan. Kasi may mga kami ng mga kaibigan ko na napaka-physically fit nila kung titingnan mo. Pero mataas yung cholesterol nila, mataas yung... Tapos sabi nila, ikaw magpa-check ka, laki-laki ng katawan mo, sabi, laki ng tiyan mo, sabi sa akin. Nagpa-check naman ako. Tapos normal lahat.
Yeah. Galit na galit sila sa akin. Hindi ko. So, bakit ba? Sabi ko, hindi naman natin makikita yung pagiging healthy. Naalala ko yung dati kong boss sa Singapore. Sige. Lagi niya akong tinitingnan because of my weight, no? Sabi ko, tinanong ko siya. Sabi ko, ang pangalan niya, Mark. Sabi ko, sa Singapore yan. Who among your direct reports who are always on sick leave? Am I one of them? Napatulala siya. Sino lagi naka-sick leave? Yung nagwa-weights, nagmamarathon, nag-ano. Yung mga triathlon. Yeah, sabi ko, for the last 3 years I'm with you, I never took a sick leave. So, isa yung bunga ng pagiging scouter siguro. Parang nung kabataan mo na-train na yung katawan mo. Tama, no? Isa siguro sa mga... okay. So, mga activity nyo, mga physical activity, kaya lumalakas yung katawan. Sabi nga nila, kung gusto mo lumakas ang anak mo, kumain siya ng buhangin, sabi nila. That's a metaphor siguro na makikita natin na hayaan mo siyang sumama sa kalikasan at hayaan mong mag-adjust ang katawan niya sa kalikasan. At kung paano ang kalikasan ay palalakasin niya ang immune system ng anak mo. Parang ganun, something like that. Ewan ko kung tumatama po ako doon. Though I'm not a parent, no? So, ang one time, yung mga kakilala ko, they spoil their children very much. Ayaw nilang mahirapan, ayaw nilang ano. Tapos I told them, just imagine one day, everybody passed, and it will be your time. Hindi natuto anak mo. How can he or she survive? Totoo yan. Diba? Naalala ko no, hindi ko na lang sasabihin ko saan ko nakita. Pero may mga kabataan hindi marunong tumawid sa daan. No, parang isang reality 'yun sa mga magulang. I think sa mga magulang nang kikinig ngayon, no. Isa po sa ituturo natin sa mga natin kung paano tumawid sa daan. And it goes to everything na nun. Kasi that's the basic Totoo. May mga nag-estudyante tayo sa hindi ko na sasabihin kung anong school. Hindi siya marunong tumawid ng daan. And that's a fact na kailangan nating harapin. No? Ang dami ko yata gustong matutunan sa scouting tuloy. Gusto ko tuloy sumama sa Boy Scout. Naalala ko. I tell you, even at me, I just had finished my training to earn this one, this neckerchief and this one, tsaka to. And that was a 7 days training. Sabi ko na nga ba may ibig sabihin yung mga ano na yan bakit ganyan yung... And it was never easy. In short, what I'm trying to say po, learning is a journey. It can never end. Yeah, walang Patuloy shortcut. pa rin yan. Walang shortcut. Yun. Gusto ko lang siguro gusto rin ipatanong ng asawa ko na nandun sa reception booth, no. Yung mga badges na, sabi niya kasi sa akin, may 3 badge na ako na natigil lang. Girl Scout naman siya. Ibang kwento naman yun. Ano yung kwento ng mga badges na yan? Para at least maintindihan ng mga nakikinig sa atin. Eagle Scout. So meron po kaming requirements po sa advancement per rank po. So meron po kaming membership, explorer, pathfinder, outdoorsman, venturer, and finally the Eagle Scout rank po. And every rank po is nag-earn po kami ng merit badge along the way. It's like what Sir James told us po na journey po siya. So it's like a trail. And yung journey po na yon, yung mga merit badge, yung rank po na yon is meron po siyang mga merit badge sa loob ng rank na yon na ina-earn po namin. And yung mga merit badge po na yon is inaaral po namin every month na puspusan po namin inaaral alongside with our counselors and yung mga teachers po namin, yung mga counselors po namin, and yung inaaral din po namin yung mismong worksheet po na sinasagutan po namin para po ma-satisfy namin po na alam po namin kung ano yung content ng merit badge po na yun. Gusto kong sagutin ng isang grade 11 yung katanungan ko, no, na sa edad kong ito, paano pa ako makakasama sa scouting? Ano ba yung mga requirement na kailangan kong pagdaanan? Kasi sabi ni Big Brother James, scouter, meron daw kailangan pagdaanan para magkaroon siya ng ganitong handkerchief. Paano mo mai-inspire ang katulad ko na matagal nang naging scouter, tapos tumigil na kasi nakalimutan at nabaon na. Paano mo pa ako mai-inspire ngayon? 10 ng mga nakikinig sa radyo ngayon. Sige, mag-mic ka na.
Kaya mo. Hindi, paano ako makakapag-member? Basic lang. I think they're familiar with the scouting program for young scouts. Okay. But hindi yung sa adult kasi adult ka na eh. So, ikaw yung tatanungin ko niya. Si Ma'am Alice, pwedeng Ma'am si Alice, sige po. Kaya ko sagutin, but Ma'am Alice is more authoritative than me. Sa umpisa, sir, kung gusto mo talagang sumama sa scouting, magpa-register ka as adult leader. Tapos, mag-undergo ka umpisa ng basic training course. After that basic training course, yung wood badge, kagaya nung sinasabi mong neckerchief. After 2 years nun, sir, meron na mga course for managers of learners. After that, para ma-attain mo yung assistant leader trainer, no, magiging mag-serve ka sa mga Training. BTC 8, kailangan maka 8 session ka sa BTC. After that, pag na-down yung loyalty mo, member ka na ng national training team ng Boy Scouts of the Philippines. Susunod na, ang pinaka, nun sir, yung 4 bids, yung magse-serve ka sa mga advanced training courses, tapos pag na-attain mo yung requirements, course for managers of training. Tapos noon another service na naman para ma-down yung highest na 4 bids. 4 bids. Si sir Ito, kasi 2 bids dalawa pa pa lang. lang. 2 bids pa lang siya. 2 bids. Ito yung Hanggang 2 bids Opo. lang ako. Ayoko na mag-3, ayoko na mag-4. Mabigat. Kayang-kaya. Kaya pa. No, but yeah, so they're different. So, Okay. Sir, yun 2 bids. 2 bids. Okay. So, pati ikaw, ma'am. Hindi pa. Ay, di pa. Ang doon is why we train adults kasi they are the key in teaching our younger scouts sila, no? And then si Rover naman, this program is for nung nasa college na or even mga young professionals. Hindi ako pwede. Kasi this one naman, ang talagang focus nila, service kagad. Service to the community. Kaya ang daming like last time nag-tree planting sila. Minsan pag key events, they do also feeding, charity. But sometimes we're combining it with the different programs na scouting para minsanan. No? So yung program ng training ng mga bata and even adults, if you look at it, no, world-class trainings talaga. And I saw it during the pandemic kasi puro webinar. I was surprised. Practically, when first time I saw them in the webinar, these are world-class training. Hindi sila ordinary trainings. Sabi ko nga, if a politician is really dedicated to the young people, just adopt the scouting programs. You don't need to create a new one. Yun na yun. Parang mas kaya ko yata yung maging roving, no? Rover. Iba-iba yung sinasabi ko. Diyos ko, Lord. Baka ka maging dove niyan. Sige ka. Okay. Ano yun? Rover. Okay, sige. Sasama ko dyan. Rover. Okay. Siguro po, mag-break muna tayo, no? Para sa ating pagbabalik. Marami na po yung nakita kong mga questions. So, maghahanda na mga scouter natin na nandito para sagutin yung mga questions sa mga listeners natin. Magbabalik po ang programang Nakikinig at Magpaparamdam. Like ko, love ka. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo a anak ning Nuan a Birheng Maria. Ing bulan ning Oktubri para kay katamong Katoliko, tatagulaling taya antimong bulan ning Rosaryo. Babaligdan tamo kaniting bulan ing ulaga na niting paralan ning pamangadi. Kaniting bulan panagkatamo ka rin sabla ing mataintim a pamangadi king Rosaryo. Karing pisamban, karing balang pamilya king balang pibale-bale, karing komunidad, at makanyan mo naman karing balang tao. Babaligdan tamo naman kaniting bulan a kapamilataning pamangadi king Rosaryo, pasalamatan taya ing indong Birheng Maria. King pamanagumpeta mo karing balang labanan o kasakitan a daralanan tamo, kalupaning pamanantabela, king pamanagumpe daring Kristiyano, king labanan karing kasalangda, inyang minunang panahon, ing Rosaryo,
ing pamigunam kaniti karing misterios, darala nakatamong malapit kang Kristo at king kwento ning kakatamong kaligtasan. Inyasat kakaluguran, etamo kakalinguan ing pangadyantaya ing rosaryo. Iti pong paganaka, ibatya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At king kayong talasuyo, Father Hilario Sikat Jr. OP, iba't king Order of Preachers, at tinatag ng Santo Domingo de Guzman, Amani Muna Munaman, king pamagpalaganap, king pangadi, king Rosario. Ing radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Malugod yung makiabe, king kapag masosyana ng Aldo ng kebayitan ng kekatang kapatid, Reverend Father Roland Moraleja at Reverend Father Reynaldo de la Cruz, kaniting 15 ng Aldo ng bulanan ng Oktubre. Ini po yung kayong talasuyo, Florentino Galang Lavarias, Arsobispo na po ng San Fernando, Pampanga. Magbalik yan po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At kaya ako pa mo rin po yung Pampanga and Angeles Chapter? Council na ning Scouting. Kaya tabi kaya rin po yung kanakong co-host. At metong nga rin pong Scouter, Big Brother. Yan. At bayo tayo po isunduin kaya katamong kwentuhan dinatala pong Maya Poras ngayon rin kaya katamong Makiramdam. Yan, Miracle No po. Rin kaya katamong pong Facebook viewer, Rolando Patagan, Flor Marcelo, Santos Luisito, Carla, Karen Batas, Ann May Mariano, Santos Sir Jing. Jing Malig, yan. Scout Executive niyan. Okay. King So, Angeles. Jing Malig, Suy Enzo, Zandy Velches, Rodora Sandigan Mamawag, Romy Kabiling, Mary Grace Batas Kapulong, Enel Ram, pangan niya siguro ito Olam. Malo ya siguro pili. Bakit kaya makanta Cherry Pie Omlas. Jessica, tuloy may Big Brother. Facebook viewers tampoy, Jessica Mabang Pasadilla, CJ Paul, Ipar Carla, nandiyan may banggit na. Wow. Petronila Pamintuan, Dizon, Marian Soriano, Clarita Batas. May ulit na rin ni Sir Jing Malik, Chingweng Mali, Sibal, Noel Verances Quemada, Mark Kapulong, Ray Pangan Garcia, Catherine Patagan, Jonathan Daisy de San Andres, meron niya kareng lately na active. Okay, ren naman po Facebook comments naman po sabi ng Lita Guanlao, good luck Gio Carlo Batas. Happy for you. Happy Scout Day to all. Karakalda fans? Catherine Patagan, go Gio, watching here from Dubai. Wow! Diba? Dubai na tayo. Kalita, parang tropa mga batas na to. Meron pala silang pa-Gcash, joke lang. Go Gio Carlo Patagan, Batas, proud Lola here. Wow! Si Lola. Yun, yung Sir Jing Malik, proud Scouts, Council Scout Executive here. Mabuhay ang scouting sa Angeles City and Pampanga. Yun, diba? Sabi ng Rodolfo S. Santos Jr., really, Scouts are messengers of peace. Makabayan kang weng Makabayan, Diyos ko. Okay, good job sa mga kabataan katulad ninyo na nasa murang edad. Naisip niyo na makagawa ng mabuti para sa kapwa. Iba-iba talaga ang pagtawag sa atin, iba-ibang bokasyon pero ang pagiging scouter pala ay walang pagkaiba sa daan patungo sa pagiging isang mabuting Kristiyano. Mabuhay kayong lahat. Salute! Wow! Mga regular listeners po natin, Pampanga Provincial Jail, security guards of Mother of Good Counsel Seminary, Chancery, ASF and DSF Building, Mr. and Mrs. Maximo and Cecilia Arcilla, Tita Paz de Jesus, Spiritual Children of Padre Pio, Cherry Pie Salon of City of San Fernando, Imang Nene Canlas, Tatang Abel, and Imang Prima Kiwa.
Ayan po. Dakal pong salamat kaya ito pong may greet lalong-lalong po ko rin fans club ng Gio. Oo man. Gio Jersey naman tawag ito. Gio Jersey. Okay. Tawa ka na. Okay. So, mayroon pa. Jing Malig. Sabi niya, very well said, Sir James. Oh, may fans club ka din. If only our politician leaders will adopt the scouting programs for the youth, there will be a better future in our I Totoo. definitely agree. Totoo ako, kahit hindi pa ako scouter ngayon, mag-agree na ako doon. Parang nagpaparamdam talaga ako gusto ko sumama ng scouting. Yan. Isa siguro sa mga bucket list ko talaga yun. Papayagan kaya ako ng asawa ko. Papayag yun. Actually, that's what's lacking in the Philippines, yung parent support. Unlike with Boy Scout of America, those who are working for their 2 beads, 3 beads, are their parents. Why? Kasi sa Boy Scout of America, one of their motivation, kapag kasi naka-Eagle Scout ka, they can easily get scholarship for college. Military school or West Point, it's almost certain you'll get admitted once you're an Eagle Scout. Ako naisip ko sana yung mga leader talaga pati sa mga schools, mga scouter din. Kasi iba ang nararamdaman ko ngayon na parang sa mga trainings na ginawa nila sa mga iba't ibang mga activities, sa mga badges na meron sila, no, it would only give me an impression na kinaya niya to. So what more kung paano niya ililid ang isang university. Nagpaparamdam Pero balik tayo doon sa tanong mo kanina, Sige. how do they balance academics? Oo nga, isa and- sa tanong yon. Paano nyo nababalanse ang pag-aaral at pagiging scouter kung ang dami na ng mga requirements ng mga schools ngayon? Di katulad dati. Nung bata ako, 1+1 lang mathematics. Ngayon, meron na siyang kakaibang tanong sa kanila. So how do you balance school and Sa mga nag-aaral scouting? pa dito. Magsimula ako sa pinakabata, Sebastian. Basti, paano mo nababalance yun, anak? Pag-aaral at scout. Sige, hawakan mo na yung mic. Okay lang yan, hawakan mo. Kaya mo yan. Sige. Okay, sige. So, habang nagkukwento. Okay lang yan, kaya mo yan, anak. Go! Kinaklarify niya yung tanong. Medyo may translator siya sa likod. Yan. Yung sinasabi mo sigurong napakaganda na kasama ang magulang. Yes, that's very, Isa very yun important. Parang, yun yung mga sinasabi nila, yung mga bata ngayon, huwag kang makulit, alam ko na yun. Tinatanim pala sa atin yung values. Correct. Kaya ganon. Monday to Friday. Ayan, Sige. ready na si Sir. Gio! Basti. Si Basti mo na pala. Sige, Basti. Monday to Friday po, nag-aaral ako. Saturday, Sunday scouting po. Activities. So Yun lang po. weekends na on top of, parang meron siyang system na sinusundan na. Pag weekdays, school ako. Estudyante ako. Ay, pupil pala, bata pa siya. Pagka weekends, scouter ako. Pero syempre, full-time naman ang pagiging scouter. Ang pag-manage lang ng kanyang time, mga sinabi. Gio, with the fans club. So, dahil po yung school hour po namin is half day is 12:30 to 5:45. Kapag po morning, maaga na po ako pumupunta sa school para po makagawa po ako ng mga scouting activities. Hindi lang po lahat yun. Kinakamusta ko din po yung mga fellow scouters ko if they are doing well. And kapag po may vacant po ako, doon po ako nag-i-scouting. Then kapag class hours na po, doon na po ako nag-i-study. Yun. So parang hindi niya hinayaan na magkaroon siya ng yung spare time niya magiging productive pa rin. Very productive. Kasi kung ako siguro matutulog muna ako medyo matagal-tagal kasi hapon pa naman yung klase ko. Pero hindi, no? Parang to prepare yourself sa mga battle na harapin mo in the near sa pagtanda mo, no? Ngayon pa lang simulan na natin yung discipline. Correct. Alright. So, Sam? As a student po, yung weekdays din po, puro studies po since kailangan po consistent pa rin or ma-maintain pa rin yung grades para po mas payagan po ako sa scouting. And yung sa scouting ko naman po,
ginagawa ko lang po siya every may free time po ako. And tulad po ngayon, kahit marami po kaming ginagawa, basta't po feel ko may free time po ako, ganyan. Talaga ipupush ko po yung mga scouting events or scouting activities po. Oh, yun. No? Parang hahanapan mo. Parang wag mo hindi, parang yung iba ang team nila sa amin lagi nilang sinasabi, no. Do not find time, you make time. Parang make time para doon sa mga Allot time. Yun, make time and allot time. Allot Sige. time. Eagle Scout. Sa akin naman po, pag napapag-balance ko po yung school and yung scouting, by basically po prioritizing academics lang po talaga, to be honest with you. Prioritizing academics po, kasi isa po yun sa nasabi po ng mentor ko po na Eagle Scout din, na academics is always above extracurriculars. Pero dahil nga po personal desire ko po yung pag-serve sa mga kapwa ko scouts, kapwa ko mga citizens, parang yun na po yung gumagawa ng paraan. Ako na po mismo yung gumagawa ng paraan para po magkaroon po ako ng time kahit na busy po ako, tatapusin ko na po kagad yung mga deadlines ko para po magkaroon po akong free time para magawa ko po yung mga scouting activities po yun po. Na-curious lang ako. Kasi school-based lang halos yung mga scouter na. How supportive is the school in doing this scouting na? Gio? Gio muna. Para maano na siya. No? Very supportive naman po yung school namin kasi yung school head po namin is one of the scouts din po dati. Ayun, at saka po, meron din po kaming contribution sa school and sa bayan po. Yun, so parang naka-involve ang schools. Basti? Habang nagpe-prepare si Basti, mauna na muna si Kuya Eagle Scout. Since sa school lang sila. So, in behalf po of AUF po, pares po kaming AUF ni Scout Sam. Very supportive naman po ang aming mga outlet advisors, mga mentors po namin sa scouting, and our principal, very supportive naman po. And actually po, sila rin po yung dahilan para po naging possible po yung latest project po namin, which is Pray, Share, and Care na. Ayun po, naggawa po kami ng charity work sa mga pahayampunan and sa mga children, mga street dwellers po. So, yun. So, at least, yes, Sebastian? Yung principal naman po, pinapayagan po kami every Friday po. Yung mga scouters po namin, mga teachers po ang mga nagka-counselor po na nagtuturo po sa amin. Yun lang po. Yun, at least, bilang mga heads po ng mga scouters, how do you see the relationship po ng mga schools? I'll start no kasi I've undergone the training as well. It's very important yung support ng school. Of course, very important yung parents din. But ang challenge to every scout is this one. No, if you ask them the same question a year later, for sure it would be different because they know how to balance it much better. And they see that as much as you're active sa extracurricular ng scouting, hindi mo napapabayaan ang academics mo. I think parents want to complain about it. And then you'll notice also, even sa school, no? Even yung mga about nationalistic programs, they'll go after the scouts. Even service, ganun. Because yun yung mga ano. So what is important? Visible yung development ng bata. And it can only be visible if the scout leaders are also properly trained. Diba? Kahit may passion yung scout leader mo, kung hindi naman sila properly trained, kulang din may bibigay niya. So it is very important, the dynamics. And of course, support ng council. Sipag ni Ma'am Alice, I can see that one. Sipag ni Sir Jing. No? For that one. So, that's the reason. Very important yun. Kasi, yung school will also depend on what ng direction bibigay ng council. It's very important. So so there was a time in AUF alone, no, nung high school din ako ng AUF.
for at least 4 years, ang mga valedictorian are highest national awardees. Wow. And mga nasa top 10 either nasa Girl Scout sila or sa Boy Scout. Wow. So that's how proud we are that we're not only developing scouts but we're also developing them in their academics as well. Kasi dapat motivation to eh. So, parang maitatanim sa puso ng isang scouter na ang academics pa rin ang isa sa mga priorities nila at madedevelop yun lalo kung makakasama sila sa scouting kasi both yung mga apat nga na sinabi nyo, no? Sa Diyos, sa bayan, sa kapwa at saka sa sarili. Ultimately kasama talaga yung sarili kasi ito yung magiging sandata mo sa pagharap sa kinabukasan eh. Hindi pwedeng mawala yung sarili sa development. And one of which is kailangan maging focus ka sa academics mo. It's all the balance, no? It's all balance kasi kasi may mga young adult na rin kami sa mga scouts, no? When you're applying for a job, it's not all about your grades. Yes. You'll also look, ano ba yung naging extracurricular mo? Ngayon, kung puro 1 ang grade mo, kung Lasal naman, kung puro 4 ang grade mo, tapos wala kang extracurricular, hindi ko magtataka ba't ganyan ang grade mo. Kasi, tama. Now, if you have a high grade and then they see it, you have a lot of extracurricular activities, they know you know how to balance your time. Hindi dapat mapabayaan yung isa from the other. Kasi that's how you develop your knowledge, skills, and your attitude. Wow, sige. Okay, so mukhang overtime mula. Paubos na yung oras natin. Sanay naman po ang studio sa atin. Huwag po kayong mag-alala. Chill pa sila niyan kasi Di pa panic mode. Hindi ba? Di ba, pre? Hindi ko pa naman panic mode. Ayos pa rin tayo. Wala ba tayong mga bagong greetings dyan? Natatawa talaga ako sa mga greetings dito. Puro go Gio. Siguro go yung siguro yung huling tanong natin, last no, yung question. mga anong pagbabagong naibigay ng scouting deep in your heart, no? Yung ano ba talagang how did it really affect you? Either siguro naka-experience kayong bad experience but that made you grow. Yan. Magsimula tayo kay Rover Scout Dave. Sige, habang nagpe-prepare si... Patang papagkantan niya, mabilis yun. Talaga? Magpapasample ako mamaya. Hindi pwede lilipas ang araw na tayo mga kapag-sample. Sige. Kuya? Dave. Sige, habang binubuo niya kanyang... Sige, si Sam muna. Sa tingin po, tulad po nung nasabi ko kanina, or nasagot ko po dun sa first question kanina, malaki po yung naging epekto na pagbabago po sa akin. Yun nga po, naging mas confident po ako humarap sa mga tao, natuto po ako maging independent, naging knowledgeable po ako sa mga bagay na nakapaligid po sa akin, at saka mas naano ko po yung pagiging isang leader ko. Lalo na po sa school. I mean, like, last year po, na-apply ko po yung isang pagiging scout ko bilang student council president po. Wow. Kaya may sinasabi ko sa iyo. May nararamdaman. Additional extracurricular pa yun. May nararamdaman ko talaga magiging... Sige, mamaya. Kaya yun po, yun nga, nag-gain ko po yung confidence ko. Ganun, yun lang po. Saan ka galing school nung grade 10 ka? AUF din po. AUF. Since Grade grade 4. 4. Sige. Sige, mauna ka na. Rover. Rover po. Okay, tumama din. Tatama din ako. Ayun po, nakailang na po kasi ako survival camp. So, dahil po sa survival camp, natuto ako doon sa kung anong pagkain lang po yung meron. And kailangan mo po kasing matutong magluto na wala lahat yung gamit sa bahay, walang kahit ano. Pero kailangan mo pa rin mabuhay kasi alam mo may activity ka later on. So, kailangan mo matapos yung activity and kailangan mo palakasan yung sarili mo para matapos yan. Yun.
Si ano naman, tama, si So Kuya yung Lester. yung pagbabago naman po is gaya po ng nasabi ko kanina, ayun, sobrang mahiyain ko pong bata before. Yung development po is ayun po, yung confidence talaga po, yun po talaga yung pinaka Kasi po, dahil po sa confidence ko ngayon, or sa confidence na nagain ko, andito po ako sa harap ninyo na kausap niyo po ngayon. And yung confidence na po na yun is nagdadala po sa akin, or parang yun po yung nagdadala sa akin para i-lead ko po yung mga kasama ko pong scouts sa council po namin. Wow. So si Go Gio. Dami talagang Go Gio. So, malaki din po ang pagbabago sa akin. Natuto po ako makipagkapwa-tao. Also, yung love ko to God and our country. Also, din yung pakikipag-socialize ko sa mga people kasi right now, meron po akong class about radio broadcasting. Kasama din po ako sa pag-i-interview. Kaya medyo na-execute ko po ng maayos ang pag-i-interview sa mga tao. Wow. Pwede rin co-host. Wow. Tsaka na kanya fans. Kanya fans na. Go, Basti. Ikaw naman, Basti. Sige, kaya mo yan Kaya mo yan. Yan. Naging masonorin po ako masonorin po ako sa magulang, sa papamaraan, alerto, at makapagpasalamat sa Diyos. Wow. Conscious siya camera. Hindi, naano siya kasi artista na siya. Artista na siya. Mamaya Actually, naka-replay mo. nainggit ako at their young age, no? Nagra-radyo na. Totoo. Alam mo ako, dati bucket list ko lang to Baka bucket list ko din yung damit mong yun. Okay. Kung extra, malwalas siya. Hindi nga pa, chill na tawa. Darating din tayo dyan. Kasi pag pumasok ako dyan, kailangan tuloy-tuloy siya. Hindi tayo magpapatuloy dyan. Pero nasa bucket list ko po yung pagiging Boy Scout talaga. Okay, so one last na lang message para sa, kahit na siguro mga dalawa lang sa kanila. Paano mo, invite the youth of today na sumama din sa scouting. Siguro si Gio and the Scout Master. Scout Eagle. Scout Eagle. Okay. Mauna tayo kay Gio. For the youth po, I'm inviting them all to join the scouting movement kasi maganda dito sa scouting is nakakapag-outdoor skills ka. Hindi lang yung nakababad lang tayo sa phone playing games. Yes, online games. Kaya ayun, mas maganda na din yung meron tayong outdoor skill. Also, it will improve our survival skills. Ayun lang po. Okay, so si ano naman po? In-invite ko po yung mga youth of the day, no? Especially mga from high school and below po, or kahit ano pong age actually, to join the scouting because hindi lang naman po puro po tayo camping, hindi lang po tayo puro service. It's about learning about yourself, learning about new things na ini-explore po natin, yung mga hindi po natin comfort zone. So, not only that, you also learn about your citizenship training, you will learn about your nation, your community, and your home. Yun lang po. Big brother. Last message na. Hindi, invite yung mga... Okay. To all young people, no, this is one avenue for you to grow. No, when we start scouting, we start with an investiture. When we say investiture, we're investing in it. Actually, if you look at investiture in Tagalog, ang literal meaning niya pamumuhunan. So namumuhunan po tayo on the future of every young people. Okay. And it cannot happen kung wala po suporta ng mga magulang at ng mga guro. So invite ko po namin kayo. No, pag po napapabayaan po yung academics, just call the attention po ng Scoutmaster nila and they'll guide your children. You won't fail po on this one. Wow. So napakaganda talagang gusto ko yung sinabi mo, investment, mamumuhunan ka. Hindi lang para sa ibang bagay, kundi para din sa sarili mo bilang isang scout. Yes.
Okay. So, bago tayo magpaalam at para dun sa last message natin, no? Shoutout. Baka may gusto silang i-shoutout. Sinong gusto nyong i-greet? Mauna kay Gio kasi marami siyang shout. Gio, shoutout mo lang yung mga fans club natin. Okay, shoutout po sa mga family ko na nag-support sa akin for this live. Also po kay Sir Ryder na nag-guide po sa akin for this journey. Also yung mga nasa municipality po na nagpapa-shoutout po sa akin dati pa. Ayan, shoutout po sa inyo. At saka po sa mga sa principal po si Sir Ernesto Maninang, also sa mga iba pa pong teachers sa school namin. Ayun lang po. Thank you. Yung girlfriend mo, wala? Wala po. Sino kasi yung si Karen? Karen. Sige, ayaw mo na. Si- Okay. Basti, baka may gusto kang shoutout. Shoutout. Mga fans mo. Shoutout lang pala po sa tito ko kaganina. Gusto niyo pong magpa-shoutout kung pwede lang po. At si kuya ko po niya nanonood. Nasa bahay lang po. At yung mga ka-boy scout ko po sa Macapagal Village Elementary School. At mga teachers ko pong at saka po ang principal po namin na si Ma'am Olive. Olive, di ba? Gusto ko yun. Ginigrid dapat natin yung para sinusupport tayo mga activity natin. Shoutout ka. Shoutouts po sa mga co-scouts ko. Shoutouts din po sa mga friends ko po sa school. Mga classmates ko po. Shoutouts po sa mga mentors po namin, mga teachers po namin na nag-guide throughout this journey. And thank you po sa inyong lahat. Okay. Sam. Nabanggit niya yung principal. Baka gusto mong banggit niya yung principal. Si Sam na lang. Sam na lang. Shoutout po sa mga friends ko po. And shoutout din po sa mga ang taga-Angeles City Council po. And shoutout din po sa OA namin, Sir Matthew Masbang and Sir Ariel Gutierrez po. And shoutout din po sa principal po namin, Sir Dennis Infante po. Gusto kong i-shoutout mo rin si Ma'am Aika para Pati po Ma'am Aika. Hi po Ma'am. may kasalanan ako sa kanya. Ma'am Aika, pina-shoutout kita. Baka Big Brother. Ay, Dave pa. Ay, Dave. Shoutout po sa mga Angeles City Council po na scouts, and sa BSA po kanina, shoutout din po, and yung girlfriend ko po nanonood din. Alright! Sinabi lang yun. Tsuwa kasi. Ali, boto pa nakal lang.